Ito yung Labo Bypass Road mga ka-journey, oh. Kaya mga ka-journey, ano, wala ko sa Labo Bypass. Ha? Ito yung Labo Bypass Road. So hindi na ako dumaan ng bayan ng Labo. Yung natin kung gaano kahaba ito mga ka-journey. Labo Bypass Road. Wow. So ang bridge ng Labo Bypass, ito yung Labo River. So maganda nga pala dito. So, ito tayo. Ito yung Labo Bypass Road mga ka-journey, oh. Labo. Ito yung ating motor. Volpak. Labo Bypass Road. Ito yung tunay na bypass road, talagang malawak. At dinadayo pala, kaya pala dinadayo sa gabi ito. Ganda pala talaga. Dito may solar light na din. Haba siya.
Labo Bypass Road. Lalo na kung ma-asfalto to, maganda to. Haba ito ah. Sabay lang halos. Nauna lang sila ng konti. Yung konti ako huminto. Ito na yung dulo niya. Mabilis lang. Tagal lang ako doon kasi picture pa ako. Kasi yung mga kotse na nakatabayan ko, nandun na, nakatagos na eh. Ayun sila oh.